Sa labing unang higayon sa palarong pambansa, gikonsiderar ng regular sports ang dance sport competition. May kampiyon overall ang Central Visayas apan may mga bataong performers gikan sa Zamboanga City sa Region 9 ang mihakot usab og award. Ano ang report ni Nico Serino? Midaog kining magpartner sa elementarya gikan sa Zamboanga Peninsula sa dance sports competition. Nalangkat nila ni Kyle Nathan Fabian ug Ledivier Joy Hebron ang unom ka gold medals. Unang higayon nila nga makasalmot sa palaro. Yung bata pa ako, gusto ko po talaga magsayaw. Then yun po, nakita ko po yung dance sport, then nagsali po ako. Before po kasi ako nag-dance sport talaga, nagjo-join po ako sa mga school programs, like dance sport ba. So doon po ako nag-start before ako nag-start talaga ng dance sport career ko. Pero nakitaan mo talaga sila ng potential ng dalawa? Hindi pa nung una. Tapos napasabi pa nga ako, bakit ganito yung mga napupunta sa akin na bata, parang hindi dancer. Ayun pala, masipag pala sila. Doon, hindi sila magaling na dancer pero masipag sila na dancer. So through hard work nila. Kagahapon sa awarding sa dance sports, overall winner ang Central Visayas. Karong tuiga lang formal nga gihimong regular sport o buot pasabot, counted na sa overall medal standing ang dance sports. Matod sa tournament director, tanang rehiyon ang misalmot sa kompetisyon. For dance sports, we've been known not just in the Philippines but worldwide about dance sports. So it's about time as well to harvest this year. We are very, very happy and we are very grateful sa mga taong nag-support sa dance sport kasi for almost 6 years that we became a demo sport. This is the most awaited time. Samtang ang grade 12 graduate sa Cebu City nga si Francis Dave uban ang iyang partner mausab ang big winner sa high school. Unom ka gold medals ang ilang nakuha. Last na mga mga palaro, sunod yun na mo yatag tanan. Training me every day sa gikan sa afternoon natod PBE. Kanang mag-workout pod me, jogging, then hike, then workout. Wala ng legs, mo na mong gi-practice ang partner, then sige gapon migsayaw. Gi-consider gyud siyang ang Cebu as the capital city for dance sport. Kanang pressure jud kayo kay of course last year gold medal sad sila. Motong kami as a coach magtan-aw nila nga nagsayaw kulba gikay. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.